ご乗車ありがとうございました。白馬に到着です。お降りのお客様は落とし物、忘れ物ございませんよう、お手前にご覧にのでお降りください。一番線の列車、片道列車、南与那行きです。まもなくビクランのステーション発まで。はい、降車のお知らせがだければ通過します。はい。赤毛高原白馬の左では失礼いたします。はい、お気持ちがなければお伝えいたします。で、池の先にお待ちください。はい、ありがとうございました。では、昼間、岩岳満点ということです。早速、岩岳満点ということです。はい、それでは、おりますよろしくお願いいたします。はい、特急キリク号です。お知らせがなければ、お願いいたします。最後原型をとどめたままポロッと落ちるわけではなくて、バラバラバラバラと上から。
medyo medyo so ganito ang buhay. Buti na lang may crampons. The month is July. Second week na. But look at this. May snow pa rin. Dili sa Hakuba. Ug sa dihang rabi ka bakilid. Look at that bakilid. Super ka bakilid, guys. Unya, tagam. Grabe ka bakilid. Look at that. Di na makita ang ubos kay maana pa na siya. Oo ka ready. Sabi na ko kanang crampons ka nang nalay mga patches of snow ba. Is naman gid snow, gid snow field. Kini siya diri. Oh, so snow pa gid siya. Init combine ang ulan. I mean ulan. Ang kainit sa adlaw ug ang snow. Pero ini okay na. Humana nagtanggal na ko katong nakauna sa ako og crampons, so tanggal na pud ko. So mo din yung crampons na ko. I don't know kung tama ba na yung pagkasulod, pero kansyawi lang ninyo kung di mo. Pero again, for the first time na nagyunhay ko ikuan. Sige tawag ni walking stick. Alright, so wala na. Kachada sa view. Do you know the name of that pond? That pond? Name? 大池 Uike. Ah, Uike. 大池パン Arigato. So, Uike pond, guys. Pag kanindot kayo. So beautiful here with the Japanese people. Very nice. All nice people. Dili ka maboard ni sa kuan imuhang high kay mahurot na kung nanaka 1 million konnichiwa na ko. 1 million konnichiwa, 500,000 arigato gozaimasu. Pero grabe kanindot yun. So beautiful, guys. Sige, ako sa buhay pa kuan pa moment aning
Uike. Hakuba Uike Lake. Look at that. Diba? Napis no. Oh, you have 5 seconds kay kana mudagan ang clouds karon dinhi paingon. Goodness, what a beautiful sight to behold. Ug ako dang kaning timbayaon na ako ang mga regular commenter ug mga kining reactors ako ang every time na ako i-post si kining Michael Abiden, si Mang Kevin sa Orquita, sa apelido ni Mang Kevin, o si Jojo Amugis, hello. Oh, so dito mo i-read sa nindot kay nga backdrop. Sa pagani ang ako mga regular commenters yan. Oh, basta daghan na sila nga. Oh. Sa pa nakalimot ko sila mga name. Oh. Sige lang basahon na nako niya. Basta hello sa tanan dira sa Bukidnon ug Cagayan de Oro ug mga Manila friends. Nako aning nindot kayo nga dapit. Basta kay uweke ragi ingon uweke. Di sa Hakuba padulong ko sa kuan sa Siruuma, Mount Siruuma, pero for now din ako mao naman siguro na mao na lagi na ako magstay ani Hakuba Uweke Sanso. So na ako magstay for tonight and tomorrow. Saka din ko sa Mount Siruuma. I'm not sure kung ang Siruuma. Basta kay puro mga nindot. Alright guys, see you in a while. Kapoy kayo pero pag kinang yung background guys, grabe yun, super. So kitsa kayo may pang shoutout din siya kutob sa mga dumduman ha. So shoutout na ko si Ate Pili nga Valdivino ba. Oh, kasi active ba na siya nga likers ug commenters ako ang mga post. Maglingkod-lingkod sa ako niya kaya mag-imot-imot sa ako. Dami kaya ang kuan. Kaya combine ang kainit ug ang tubig na. In. Hello, good morning. Konnichiwa. Gikan diri sa Hakuba Uweke Sanso. There is the northern of Japan. So karon ako magsaba-saba kay kay sanggab nga nangahitabo gahapon. This is my second day here in the mountain. So padulong ta sa Mount Siruuma actually.
So again, hilong ko kagahapon kay kanang muntik na ko di ka dayon ani akong lakaw kay kanang kinahanglan reservation sa tent ba. Nya wala ko ka pa-reserve kay una ang website walay reservation. Walay tent, reservation rooms lang. Kaduha kining wala ko sa akong mind kid nga need ay mag-reserve pero na-realize na ako late na kayo. Weekend man ay daghan kayo mga hikers ba. So dili ko isyuhan og ticket sa gondola didto sa Chugayke Village kay wala daw ko reservation. Sumuot to nga lang advice is maagto ko sa tourism office. So didto ko nag hasol-hasol dala pa kiloy sa tourism office nga i-book ko sa og kaning tent para sa Siruuma. Pero puno na gyud po kay ang Siruuma. So mao na ang nahitabo is dinhin lang ko nagilabay ani kuan Hakuba Ueke Sanso, which is mao gid akong original nga plano. Nag-usab akong plano tungod kay kining I don't know kung sa to kung reason nga usab, pero mao gid akong original nga di mo hapit ko diri mag-stay ko one night kay ako aghimo na akong 2 nights 3 days. Pero karon tungod atong nahitabo gahon nabalik na siya pagka kanang bali nag 2 nights lang pag 1 night lang dako pero tungod sa nahitabo kagahapon mo nang balik 2 nights mag-stay diri og 1 night na pud sa Siruuma. So yes, it's a beautiful day today guys. So nganong himo na akong background nga by the mo nang Hakuba Ueke Sanso. Ayun, mo na ang tent site. And share na ko sa inyo ang view. July na karon ha, pero napay bilin sa gira din ng mga snow. So mo ni siya. O di ba? Sus pagka beautiful yung ayos Japan. So muna ako ang hinungdan ng balik-balik ko diri. So maghinay-hinay lang ta kay kasi madigya sa diri. So yeah, kagabi okay ra kayo dili kayo tugnaw. Okay, kini siya bearable ra kayo. Pero I thought kid nga wala na snow kay July naman. Napaday. Dayon yeah, what an adventure kagahapon nga nagkuan ko dito sa katong snowfield na grabe kabaga. May kining bakilid. So yeah, padulong ta karon sa Mount Siruuma. Wala ko yung booking sa tent dito pero nanawang ko din I don't think i-deny pa ta dito. Na naman ko. So yeah. Pagtuara ang lake ko kagahapon. Sada kayo. So again, kini si Bernard Gabon nagapatrol gikan diri sa kabukiran sa Japan para sa One Mindanao. Ug mao ni ako ang view karon diri.
May buntag. Buntag! Grabe, makita ang mga Bisaya sa tuwa-tuwas bukid sa Japan. Mga Bisaya ang mga sa bahay. Si Roma, Kurinji, gamay lang kayo. Kuringgi day. Ha? Aw, Dola minaog karon. oo, gunula day, hayay nakayo. Doon na lang ba? Oh, then namoy crampons. Oh, selfie nito. Selfie ta. Grabe kini. Asa man mi? Amazing kayo mga Asa okay, 1 2. mga bisdak wa. Kuya wa Kaning- tourist ra kanya di hay ka dire. Oh, bari sino kag balik-balik diri. Napa na. KME na. Lagi. Oh, lagi. Happy kayo ni. Grabe mga bisaya. Nice meeting kayo. Labaw pas nice. Oh lagi. Dai Oh, grabe tong dalunggan ba Bisaya gado. Thank you kay gula amping pod mo. Bye-bye. Ah, gamay na lang, gamay utong na lang. Pabahada pa gid halos. Sige. Grabe. Mga Bisaya. Bisdak. Tunga-tunga sa bukid sa Japan. Look at this. Para sila. Taga Cebu, Negros, Davao. Right na. Taon-taon na mo binaklay god niya. Sensitive na kay ko sa mga word ba. So konnichiwa o gari. Arigato gozaimasu ra gyud akong sangpit o mayaw-yaw ba og madungog. And finally, na ako'y gamay kay nga tiny kay nga Bisaya sound ba. Abi na ko gimata-mata lang ko. Sus naamang gid ay. Mo to ako bisdak. Ay na-excite kay ko. Mga kabayan. Wala nakita tunga-tunga siya na dinig yun sa bukid. Amazing kaayo eh. Nice kaayo. Anyway, padulong na ko si Roma. Ito mo na kanindot diri sa Japan guys. Ay balag. Nagpabukid ka. Magkamit lang siya mga Pinoy. Mission accomplished. Agak kadiriwa yun. 90 degree drop. I don't know kung say yang distance perception sa kung tanawan sa video but dinhi sa actual grabe ka scary. Nyangali kay PC ra. Alright, so I'm finally done and I'm here in Mount Shiroma.
Medyo kurog ko. Kaya ako kapanukad ani oh. Tabok ko dito. Sila. Ano ako tabukon? Kurog ko da. Oh God. Relax na. Alright guys. Do a vlog. Making vlog, video myself. Okay. So dangerous. Dangerous according to mom, Japanese. Yeah. But the scary part there. And look at that one. Any wrong move will kill you. Grabe ka, kurog pa ko. So guys, the time has come. Mao na ni ang mahabang lakaran sa snowfield. Mao ni ang Daisuke. Fortunately na ako yung nakasabay pero local Japanese pa ni siya, so mas pas din eh. Ang iyang crampons kay 8 point, ako kay 4. So nang expect nga hinahinay lang kita o naay balita, or actually katulad tagbuan ako iya kong gibalitaan muna in English, pero at least nakagets ko nga naay bato ka dako nga nahulog, tapos naay duha ka tawo ang naigo na injured, yung helicopter nga nag-rescue. Well, kita ko ganihan nga na helicopter. So okay guys, balik lang ko niya kung sa may outcome ani ako ang adventure. But first time yun ako naka-feel of ng fear ba. Scary yun siya. Nitong kada step nimo at anytime tidudos ka. Pero yeah, tinuyuan man, adventurista man ta. Good luck to me. Magpapakay kong agi. Layo na kayo to kung nakasabay. Para siya. Stilan kinabuhi. Antod pa na siya dito sa likod. Pero okay lang gahapon nga nauna ang gibaliktad na ako kay at least nakapractice ko dito kagahapon sa Tsugaike kaysa kung diri struggle dito ba. Alright guys, nag-eyeglass na ko kay gadilom na akong pananaw tungkol sa ice ba ka ng puti, babuta ta ng kalakiya. Anyway, para siya so meeting mo ni siya pastilan mo ni ang mga bato nagkatag. Good. Para guys, mo din. Oh Lord, patawad. Sa baga ni mahuman.
Sakit ako tuhod. Alright guys. Success. Yan ako tubo. Abigid ako dito pagit sa ubos may kapuya na kayo. Una slow pa ko sa kuan, absan ko atong duha ka buka na absan ko sa duha. Ayun. Eventually medyo naka-adapt na akong kuan na ako'y approach bang ang pupot yun ang crampons. So ahap ako ni paspas nga kuan na hapit tapod. Pero doon kuan yan makita na us kakahoyan karon. Anyway, so ako rin tanggalon ni ako yung crampons nga kuan sa ba nga crampons upat ka 4 point ba dili kay siya gid nakakupot pero at least survive jud. Pahulam ra sa kuha sa staff sa hotel. Wa mo ko nagdahom lagi nga actually wala ko nagplano nga magdaisiki kay close man gud ang announcement sa website na close pero kuan man dai dala ra biya pud kuan kini kaning kuan dai open naman dai siya dai. Pero mo lagi kaganihan ay na kuan nga kahoy tumpag ba kuan tapos tayo na injured ha kabuok aigo ng helicopter. So fortunately medyo hapon-hapon na mo katuwang kanaud to delikado yung kinagay kuan yung kay ba direct sunlight kayo. I'm not sure if mabagi na sa ka-factors anak yun sugang melting ba so hapon-hapon naman gud wala na direct sunlight di karon. So pila pud ka oras antay nga ako ganahan po diri sa Japan kay kanang mga Japan mountain ba kay may variety ba may diversity ang dili ang mga species ang environment ba kumbaga na Japan mode ng winter o fall pero dapat mura Pilipinas kani karon Pilipinas mode po kayo no mga plants mga familiar plants mo na yun nagragabot sa tuagod saka ni nagsaluyot na dili siya boring na kay kuan ba nay lahi-lahi nga experience lahi-lahi mong ma-experience basta diri ka sa kabukiran sa Japan. Ohayo gozaimasu. So today guys mo panaog na gyud ta sa sibilisasyon. So dito day ko nagstay sa nag-pitch og tent sa Sarukura's Lodge. Nasaan tayo po nice. So di mo ka-stay kaya wala mo ka-book. And I thought dito ang bus terminal magbaklay pa dahil ko kay di sila kalusot dire kay madaot daw dalan. So baklay ta kayo sa Sarukura bus terminal.